Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila, magbantag ka. Akala natin hoarding lang. Abay, ito pala hindi lang hoarding. Talagang binibili ng mura, pinabubulok, para yung smuggled na hoarded na imported sibuyas ang siyang napakamahal. Systematic effort pala para talagang pataasin ang presyo ng sibuyas kasama na yung pagbibili ng mura at pinabubulok. Akala ko lang dati, linalagay nila sa cold storage facility. Yun ang iniisip natin kapag hoarding, di ba? Yung pala talagang pinabubulok nila. Mura pang bili. Oo, murang bili, pinabubulok para walang mura sa merkado. Alam mo, isa sa marites na nakuha ko doon, abay nagpapulong pala si speaker at hinarap ni speaker sa mga ilang kongresista yung tinatawag na onion queen. Alam mo palang ginagawa nila? Ang ginagawa talaga nila, binibili nila ng mura yung lokal na mga sibuyas. Tapos ipabubulok. Para sa ganon, yung kanilang ini-smuggle na sibuyas, mas mahal ang presyo. Mantakin mo yon. Dati akala natin hoarding lang. Abay, ito pala hindi lang hoarding. Talagang binibili ng mura, pinabubulok, para yung smuggled na hoarded na imported sibuyas ang siyang napakamahal. Hindi ko alam kung bakit napabalita yan. Pero hindi po si Conga rin ang nagsabi sa akin yan. Iba pa. Nabisita rin doon. No? So nasyak ako doon. No? At hindi ko lang alam bakit kaya. Siguro kaya nag-executive session muna, no? Kasi siguro naghahanda ng mga kaso, no? Pero nakakashock dun sa nalaman ko impormasyon na yon na systematic effort pala para talagang pataasin ang presyo ng sibuyas kasama na yung pagbibili ng mura at pinabubulok. Ang Naku, sa akin talaga worse than economic sabotage yan. Ang question nga doon na attorney, doon sa pagdinig sa information natin, kung magbabase tayo sa datos ng Department of Agriculture daw, wala namang kakulangan. Oo. Walang kakulangan ng supply kung pagbabasehan yung datos. Oo. At sabi nga ng mga kongresista, hindi nyo ba nakita? Kung walang kakulangan, bakit nagkaroon ng pagtaas ng presyo ng sibuyas? Meron ding nakapuna na biglang sipa, yearly, 5% yung pagtaas ng demand sa mga sibuyas. No? And kumbaga, para sa kanila, okay lang yun. Kasi kumbaga, regular na magtaas kasi tumataas din yung populasyon. Pero nagtaka sila noong 2021 hanggang 2022, biglang sipa sa 30% mahigit yung demand. Anong nangyari? Tama ba itong datos ninyo? Mali ba itong datos ninyo? Minamanipula ba ninyo? Kasi hindi tugma sa kasalukuyang sitwasyon yung datos ng DA. Well, kung tama nga yung sinabi nitong tao na nagbigay ng briefing sa mga kongresista, abay talagang artificial. Kasi nga binibili nila. Mura talaga. I-hoard nila at pabubulukin para mawala yung local na mura. Para magmukha na walang supply sa palengke. Sila'y nag-i-smuggle, nag-hoard at linalabas nila unti-unti na mataas ang presyo. Grabe. Ibang klase. Akala ko lang dati, linalagay nila sa cold storage facility. Yun ang iniisip natin kapag hoarding, di ba? Yung pala talagang pinabubulok nila. Mura pang bili. Oo, murang bili, pinabubulok para walang mura sa merkado. Ibang klase talaga yan. Attorney, last 2013 yata, no? Nag-export nag-export pa tayo ng mga 20 metric tons sa Japan. Sibuyas ang pinag-uusapan natin. Oo. Ngayon, puro na tayo import. Kulang na yung sibuyas. Oo. Hindi tayo pwede mag-import sa Japan. Mahal ang presyo ng sibuyas sa Japan. Pero nag-export tayo noon. Ngayon, nagkukulang tayo. Pero alam mo yun, nalaman ko rin sa Miagao, kung ang bayambang at saka ang bungabong ang siyang onion capital dito sa Luzon, Sila. ang ano pala, ang Miagao, ang onion capital of the Visayas. Oh. Hanggang 50,000 hectares atang nakatanim sa sibuyas. No? Mahal Pero bang- itong magandang balita, no? Di ba nung nandito yung mayor na Bungabong, sabi ko papakilala ko sila sa Chinese Embassy, no? Yun. Sumagot po Natawagan si mo, Mr. Xi Jinping, parang political officer to, no? At ang sabi nga niya, nakikipag-ugnayan na sila para mapadala yung mga agriculturists ng Bungabong, ng Bayambang at ng Miagao, no? Doon sa China na makapag-obserba kung ano talaga yung technique na ginagawa nila. Kasi unlike dito sa Pilipinas na once a year lang ang ani ng sibuyas, doon ata sa China 3 hanggang 4 na beses isang taon. At posible naman yan kasi
hindi naman matagal talaga ang kinakailangan para mabuong isang sibuyas eh. Kasi parang damo din yan, di ba? Parang kasaba din yan eh, nasa ilalim ng lupa, no? So talagang walang dahilan para magkaroon ng multi-cropping in a year, no? Multi-harvest in a year ang sibuyas. Bakit no? kaya naging stagnant tayo, attorney? Ngayon lang nagkakaroon tayo ng mga ganyan na na-open na, baka pwede, hindi lang isang beses, kada isang taon tayo nag-harvest. Well, hindi ko lang maintindihan kung bakit, pero ang talagang tinututukan kasi natin bigas. Kasi yan talaga yung pinakamalapit sa simbang Pilipino. And in fairness, yung Erie, dyan sa Los Baños, yan talaga nagbibigay ng mga hybrid varieties na bigas na talaga namang ngayon, ilang beses na sila isang taon na nag-harvest. No? Dati, parang once a year lang din yan. Pati ibang no? bansa may benepisyo din dyan sa area na yan. Oo, kasi lahat sila ginagamit ng teknolohiya. Ang Pilipinas, hindi. Kasi galing daw sa atin, so wag natin gamitin. Hindi, parang ang nangyari yata, okay, iri din naman yung resulta sa pinag-aangkatan natin ng pinag-aangkatan natin ng bigas. So, wag na natin gamitin sa Pilipinas. Angkatin na lang natin ang resulta ng iri. Sa ibang bansa. Ay, nako, kayo po'y nanonood ng Buhay Magsasaka. Lalo na minsan ay Pulso ng Bayan ang title.